Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so Tuesday evening at fresh from school tayo, hindi na from Hong Kong. At naka-IMG shirt pa rin tayo. Maraming salamat IMG. Ganyan po tayo nagpapasalamat at na-appreciate ang kanilang kabutihan, kabaitan sa atin, lahat ng mga sponsors natin. So, IMG, Hong Kong, maraming salamat. So, for your financial freedom, please message nyo ako para ma-refer ko kayo sa IMG. And of course, another sponsor natin doon, nandito pa rin yan, JCA International, JCA Wellness International Corporation. Yan. So, kung gusto nyo pong karoon ng part-time job, so message nyo lang din po ako para dyan, i-refer ko kayo kila sir. And front row, yan, maraming salamat sa mga sponsors natin, front row, and MJ7 Turmeric. Hope maging sponsor ko pa rin kayo sa Singapore IMG Singapore, number 1. So, sponsor ko po kayo sa Singapore, January 27, nandiyan po tayo, 9 to 12 a.m. Pero yung 9 to 10 po, it's an exclusive coaching session for 1 hour sa lahat ng mga gusto magpa-coach. 10 lang po, limited lang slot. So, if you are interested on how to level up your investment as an OFW, magsabi na agad kayo kasi 10 slots lang po nilaan ko para dyan. Then, pwede na po kayo sa seminar mag-join. So, for only 88 Singapore dollars sa lahat ng mga ng seminar, plus may I Can Change shirt na po yon. And then, yung plus 50 Singapore dollars lang po para sa additional fee for 1 hour coaching in a group of 10 members lang. Alright, so dalawang mukha ng OFW. Yan. So, diniscuss ko sa Hong Kong yung dalawang uri ng OFW. Okay? So, yun yung ready na umuwi at hindi pa ready umuwi. Okay? So, ngayon naman, dalawang mukha ng isang OFW. Actually, pwede rin dalawang uri, pero gusto ko lang siyang may mukha ng OFW. Okay? So, sa aking paglalakbay po sa Hong Kong for 2 days, ay pag-usap sa tao, OFW, pamamasyal, at sa pakipag-usap nyo sa akin, pakipag-coach nyo sa akin. By the way, yung kung gusto nyo kumuha ng coach, okay, how to handle your finances, how to start your investment and small business sa mga OFW, so message nyo lang po ako, I'll give you 1 hour session, okay? So, na-realize ko, meron dalawang mukha ang OFW. Una, ito yung tinatawag kong AC, okay? So, yung unang mukha ng isang OFW, ito yung accept lang ng accept. Okay, so, ang tawag sa kanya, si Miss A. Okay? Si Miss Accept. Okay? So, ang ibig po sabihin, itong unang OFW na to, ina-accept niya lang yung situation sa paligid niya. Ina-accept niya na siya isang OFW at namumuhay pa rin dun sa old mindset. Yung old mindset, ito po, di ba, ito yung discuss sa inyo sa Hong Kong na marami kasi mga itinuro sa atin mga delivers Hindi lang sa OFW. Sa ating lahat, okay? Marami tinuro sa atin, ang community natin, pamilya natin, social media, okay? Habang lumalaki tayo, okay? Example ng mga old mindset, yung okay lang na mahirap tayo basta sama-sama tayo. Diba? Nakakainit ng ulo, diba? Hindi mo pwedeng sama-sama kayo, pero mayaman kayo. Okay? So, ano pa ba ibang old mindset na binanggit ko dyan sa seminar? Yung, di ba mahirap basta wala tayong sakit? My goodness, di ba pwedeng wala kayong sakit tapos mayaman kayo? Ay, di ba mahirap tayo basta nagkakasundo tayong pamilya? Ay, di ba pwedeng magkakasundo kayong pamilya tapos mayaman kayo? Di ba yun yung old mindset Yun yung old mindset, okay, na ibinigay sa atin. Alright? So, kaya tayo, kahit saan tayo makapuntang lugar, ganun pa rin mindset natin. Saksak mo mga kapatid. Hindi, okay lang. Okay, so nag-upload po kasi ako. Okay, so nag-upload ako ng video ko. Mamaya-maya, mapapanood yun na yan. So, ang sinasabi ko po, yung unang uri ng isang OFW, nabubuhay pa rin sa old mindset. Kaya pagdating niya dyan sa ibang bansa, okay lang na mahirapan siya, kahit na, magsakripisyo siya, basta malaga, nagpagbibigay niya yung pamilya niya sa Pilipinas, di ba? Basta malaga, naibigay niya yung iPhone, basta malaga, napadala niya ng pambiling laptop yung mga kamag-anak niya, basta malaga, napautang niya yung mga kapitbahay niya, basta malaga, masaya yung paligid niya sa Pilipinas, yung mga kamag-anak niya, kaibigan niya sa Pilipinas, di ba? Old mindset.
Kaya accept lang siya ng accept ng situation. Okay? Accept lang siya ng accept. So in other words, eto yung mga OFW, yung unang mukha na yan, eto yung pag tinanong mo, kailan ka uwi? Eto yung mga sumasagot na, hindi ko alam. They don't know. Marami silang hindi alam. Pag tinanong mo, hanggang kailan ka dyan? Hindi ko alam eh. Hanggang kailan ka pa kontratang bahala na? Hindi ko alam eh. Bakit ka mo hindi niya alam? Kasi nga tinatanggap niya lang yung situation, wala siyang sariling desisyon. Wala siyang sariling desisyon eh. Okay? Hanggat may nangungutang sa kanya, hanggat merong tumatawag sa kanya sa Pilipinas, okay? Sunod lang siya ng sunod. Just accepting. Ayan yung unang mukha ng isang OFW. Alright? So, pangalawang mukha naman ng isang OFW, ito yung tinatawag kong Miss C or Mr. C. Yan. Dito naman si Miss A o si Mr. A. Okay? So, eto naman si yan. So, yung gusto niya ng change. Eto yung pangalawang mukha ng OFW na gusto niya ng change. Gusto niya may mabago sa buhay niya. Eto yung gusto niya na after few years, hindi na siya OFW. Okay? Sabi ko nga po, sa illustration ko dyan sa Hong Kong, gaya na sinabi ni Bill Gates, if you are born poor, it's not your fault. But if you will die poor, that's your fault. Diba? Same with the OFW. Kung nagpunta ka dyan ng mahirap, walang problema, kaya nga tayo dyan, nandyan eh, gusto natin mabago yung buhay natin, diba? Pero kung uwi ka pa rin sa Pilipinas ng mahirap, may problema na tayo. Okay? So, ang sinasabi ko po dito, ito yung OFW na binabago niya yon, binabago niya yung tradition, okay? So, meron na siyang, kung ito old mindset, meron siyang new mindset. For example na lang po, magkakaroon po siya ng, ang income niya ay 24,000. I think that's the, nakapag-interview din tayo, nakichismis din tayo, magkano ba yung monthly sweldo ng mga ordinary DH dyan sa Hong Kong. Parang I learned that parang 24,000, 25,000, something like that. So, di ako sure, pero parang something like that. Okay? So, yung new mindset, yun yung old mindset. Okay, so, ito na, okay na yung sweldo ko na to. Yung new mindset niya, ang nasa isipan niya, paano ba madadagdagan itong 24,000 na to? Itong 25,000, 26,000. Ano ba yung pwede kong gawin para madagdagan pa itong aking income? Okay? So, yun yung new Bewan lang yun Yun yung new mindset niya. Okay? So, iniisip niya, paano ba daragdagan yung income niya? Alright? At pag tinanong mo siya, hindi I don't know sagot niya. Pag tinanong mo siya, very sure siya. And very exact. Sample question. Pag tinanong mo siya, kailan ka babalik ng Pilipinas? In 2 years time. Kasi in 2 years time, alam niya, prepared na siya. Bayad na yung utang niya, nakapag-invest na siya, okay, makapag-start na siya ng kanyang negosyo. So, very sure ang sagot niya, very exact. Yan yung pangalawang uri ng OFW. Kasi binago niya yung, binago niya yung old system, binago niya yung old mindset. Meron siyang sariling plano. Kaya alam niya kung kailan siya uwi. At pag tinanong mo rin siya, okay, magkano na ba yung pera mo ngayon? Magkano na yung ipon mo? Ito na yung ipon ko. 100,000, 150,000 to be exact. Diba? Itong isang si Accept, si Miss A or Mr. A, pag tinanong magkano na yung ipon mo? Siguro nasa, hindi ko nga sure, yata. Diba? Alright? So, Delivers, OFW, nasaan ka mang bahagi ng mundo ngayon? Okay? Alright? So, kung nandito ka pa rin sa accept lang ng accept, ala kang binabago sa mindset mo, tanggap lang ng tanggap ng mga stimulus, ng mga sinasabi sa'yo from the Philippines, tsaka dyan sa paligid mo, at you don't know lahat kung kailan ka uwi, pwede kang mag-shift from here to change. Okay? So, pwede mong baguhin ang iyong sarili from accept to changing the condition. You can change your condition. You just have to, okay, have new mindset. Okay? Baguhin mo lang yung mindset mo, and you will be very sure, very exact sa gagawin mo. Alright? So, Delivers, okay? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, OFW.
at family nila dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago at umunlad ang ating buhay. Okay? So, see you sa Singapore, January 27. Nag-accept na po ako ng registration. Okay? So, 88 Singapore dollars only. Plus, kung may gusto may coaching, 138 Singapore dollars with I can change shirt na po yan. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go!